Paano ba maligtas sa impyerno? Ang sagot, kinakailangan mabayaran ang lahat ng kasalanan mo, past, present at future. Pag mangyayari yan, mapatawad ka na ng Diyos at maliligtas ka na sa parusa kasi bayad na ang lahat ng kasalanan mo. Ngayon, ano ba ang pangbayad sa kasalanan? Salapi mo ba? No. Sabi sa 1 Peter 1:18-19, tinubos tayo hindi gamit ang salapi o pilak, kaya huwag ninyong isipin na ang financial offerings ninyo sa church ay makapagliligtas ng kaluluwa ninyo o sa kaluluwa ng mga minamahal nyo sa impyerno. Mabubuting gawa mo ba? Hindi pa rin. Bakit? Kasi ang ating mabubuting gawa ay hindi perfect. It must be perfect obedience from birth to death bago ito magiging qualified payment for sins. Ito ang problema, sabi ng James 2:10, kung magkasala ka kahit isa sa mga utos ng Diyos, guilty ka na sa lahat kahit na obey mo pa ang 99% nito. Kaya hindi rin pwede ibayad ang ating mabubuting gawa para sa ating kasalanan. Alam mo ba kung ano ang paningin ng Diyos sa ating mga mabubuting gawa? Parang maruming basahan because this is not perfect. Isaiah 64:6, kaming lahat ay naging parang maruming bagay at ang lahat ng aming mabubuting gawa ay parang maruming basahan. Bakit basahan? Kasi imperfect ito and because God is infinitely holy and perfect. Ano ba talaga ang kabayaran ng kasalanan natin? According to Bible, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Roma 6:23. Kamatayan pala ang kabayaran ng kasalanan. Hindi good works, hindi salapi. So, kamatayan mo ba sa krus? Hindi pa rin. Kasi ang dugo mo ay madumi, marami kang kasalanang nagawa. Ibig sabihin nito, wala ni isa na ating magawa upang mabayaran ang ating kasalanan. So ano ba talaga ang pangbayad sa ating mga kasalanan? Tingnan ang sagot sa next video. Ang totoong kabayaran sa ating kasalanan.